Hi everyone! Welcome back to my channel. Ngayon, gagawa tayo ng graham balls. Pero bago yan, please subscribe and click the notification bell para ma-notify kayo sa bagong uploads. Ito ang ating mga sangkap. Crushed grahams, marshmallow, condensed milk. For the coatings and toppings, desiccated coconut, crushed grahams, sprinkles, chocolate, and mix. Nips mini and cupcake liners. Different colors para mas colorful. In a bowl, ilagay lang natin ang ating crushed grahams, at i-add natin ang ating condensed milk, pero pakonti-konti muna para hindi siya maging yung sobrang wet. Bali 3/4 can ang nagamit ko sa mixture na to. If you like, pwede din kayo magdagdag ng butter. Ngayon, kakamayin na natin siya para mas mahalo nating mabuti. Make sure ang ating mga kamay ay malinis. Yan, hindi na dumidikit ang graham sa aking kamay. Yan. Tapos, i-chill natin to for 10 minutes sa ref. Yan. Gagamit, mag-grease tayo sa ating kamay ng oil or butter para hindi dumikit ang graham sa ating mga kamay. Gagamit ako ng 1 tablespoon as measuring natin para equally parts. At gamit din ako ng clear cups pang lagay yan. Just scoop about 1 tablespoon and roll it. Make a hole sa middle, tapos ilagay natin ang ating marshmallow. Let's roll it again. At i-dip natin sa ating sprinkles. Yan.
Repeat the steps hanggang maubos ang ating graham mixture. Pwede nyo tong pang business, dagdag sa business nyo. At napakadali lang po siyang gawin. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para ma-notify kayo sa bagong uploads. Yan, ito na ang ating finished product. Napaka-colorful niya. Perfect para sa mga bata. I-chill muna natin to bago natin kainin. Again, thank you so much for watching. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para ma-notify kayo sa bagong uploads. Bye! See you on my next video.